Hello, good morning. Good morning to all my subscribers. So we are here at Buntawan, looking for our environment. So natakaroon din ang update sa ato nga papaya. So ang papaya kuhaan nato ni og mga dahon. So kay hindi na ito kuha ang dahon, kuhaan man siya ang mga dahon ng kuha sustansya, labi na nga inani. So ato ning kuhaan siya dahon dinhi nga mo liso na siya, mura na siya mubulak. So diha dapit diha taman ito ginakuhaan dahon para mo produce siya og bunga. Ay kung dili na ito nakuha ang dahon, ang mga dahon nga sanga, minus iya nga pag produce og bunga. Inana na siya nato nga papaya. So kinahanglan ang papaya kuhaan din siya og dahon, kapit sa punuan. Parehan ako hindi kuha og dahon ani, hindi kuha og mga dahon kay baga kayang dahon mo na mo kuha og mga sustansya. So kuha na to gamay, kinahanglan gyud ang kapayas og kuan kanang abono. Labi na karon init kayo, kuhaan nila siya dahon. Labi na karon na perting inita, kinahanglan gyud og buo og tubig sa mga tanom. Mga natong mga papaya diri namunga na, need gid ang papaya og kanang abono. So wala mo kainin abono hay siya, lang kuan siya mga dahon para mag-produce yung bunga. Kuan siya. Yung atas yung update sa ato nga minggo. Okay, ito na siya ato nga rambutan, ito nga ato nga mangustin, ato nga pumilo. Okay, so ang ato nga banana lakatan na produce na siya og bunga himsog kayang bunga. Okay, so kuha na to ng mga dahon kayo kay kargado ng dahon kadaghan. Okay, so ito ng mga saging diya, labi na karon ting init, kinahanglan yung buog tubig mga katulong. Okay, so dili na kutob ano yung update sa ato ng mga tanom sa pagkakaroon. Itong papaya padulong pa siya nga mo-produce bunga. Itong saging nagbunga na, hapit na ma-harvest ning lakatan. So na po yung mga saha naghatag sa ato ni transfer. Okay, so thank you and God bless us all.